guys. So today's sa araw na ito guys, maaga tayong gigising para magsaing ng kanin. Papasok pa kasi guys ng alas 6 ng umaga. Tapos wala pa si Mrs. kaya tayo na lang mag-asikaso sa pagkain. Okay guys, tara. Rice cooker guys. Ito ang aking ginagawa kapag umaga guys. Ako mag-asikaso ng mga pagkain. Ito yung bigas guys. Maaga pa guys, puro impa yata. Dahil papasok tayo ng alas 6 ng umaga. So magsasain na tayo ng kanin para pambaon guys. Guys. Hirap magtrabaho mga guys. Nagkakapagod. Pero laban lang para sa pamilya. Ito na. Magkasahin tayo ng kanin. Tapos magigib ng tubig. Sa minamahal kong viewers dyan, good morning sa inyo. Ganito talaga kapag mahirap lang tayo, magigising para magtrabaho. So ito ang aming rice cooker guys, oh. Ito nakapatong sa itaas. Yan. Tapos na. Lagyan natin ng tubig.